Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Marahay na aga sa gabos ng mga paraan tabay, mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si Joan Montecastro para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakairibanin nindo kami ngunya na Webes Special Jess kan bulan in Hulyo taon 2025. Mapaabot kami sa indo ng mga impormasyong may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa inyong mga kahapotan, mag-upload sa station sa 4805509 puon alas 11 sundo alas 12 ning pagkaudto kada puon alas 8 sundo alas 5 ning pagkaudto. As in pwede man magpadarakan sa inyong mga kahapotan o mga suhestyon sa samuyang opisina na makukuha sa Regional Center Site Rawis, Legazpi City. Kami sa Indoma naaantabayan sa internet as in sa Facebook page kan DZGB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Sarong juvenile northern Philippine cobra o Naha philippinensis, asing duwang juvenile northern triangle spotted snake o Cycloros lineatus ang na-rescue asin pinag-turnover kan sarong residente kan barangay Baskaran, Daraga Albay sa DENR Bicol kan Hulyo 8. Base sa assessment kan mga technical na personahes kan DENR Bicol, ang mga halas nasa marhay na kamugtakan kaya tulos man ining binuhian sa sayang natural na habitat sa Mount Mayon Natural Park. Ang Northern Philippine Cobra as in Northern Triangle Spotted Snake konsideradong mga endemic species sa Pilipinas. Sigun man sa DENR Administrative Order No. 2019-09, ang cobra nakalista bilang other threatened species. Ang DNR Bicol padagos ang pagtaunin pagirumdom sa publiko na sa irarom kan Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act, bawal ang pagdakop, pag-ataman asin pagbakal ng mga wildlife na warang nagkakanigong permit. Sa ibong nalado, sarong juvenile reticulated python o Malayo python reticulatus na mas midbid sa apod na sawa ang binuhian kan DNR Bicol kan Hulyo 3 sa Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay. Ang sawa hali sa Barangay Arimbay, Legazpi City na nadiskubre ni Mr. Ray Vincent Agustin aharanisa sa indang sari-sari store. Sa pagkahera kan seguridad kan halas asin kan komunidad, tulos niya man ining ni-report sa opisina kan DENR sa tamang pag-ataman. Personal man na niresibi ni DNR Assistant Regional Director for Technical Services Attorney Ronel C. Sopsop asin kan iba pang personahes kan DENR ang nasabing sawa. Base sa assessment, ininasa marhay na kamugtakan kaya tulos man ining binuhian pabalik sa sayang natural na habitat sa palibot kan Mount Mayon. Sigun sa DENR Administrative Order No. 2019-09, unreticulated python kaiba sa listahan kan other threatened species o mga species na madali nang maging vulnerable kung padagos pa ang pagkolekta.
Siring man, protektado ang gabos na wildlife sa Pilipinas sa irarom kan Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Mientras tanto, sarong Philippine Serpent Eagle o Spilornis hospilus ang pig-turnover nin sarong residente kan Barangay Dangkalan, Sorsogon sa Department of Environment and Natural Resources kan Hulyo 7. Ang nasabing agila na hiling na maluya asin kulang sa tubig kaya tulos man na inatama ni Miss Lalaine Herrera Hamor. Padagos pa man ini nagbabalik sa sayang harong kaya dinara niya ini sa DENR para sa nagkakanigong pag-ataman. An agila niresibi kan mga personahes kan DENR Bicol asin tulos man na dinara sa Albay Parks and Wildlife para sa padagos na pag-ataman asin assessment bilang parte kan preparasyon pabalik sa sayang natural na habitat. Base sa DNR Administrative Order 2019-09, ang Philippine Serpent Eagle kaiba sa listahan kan other wildlife species asin ngunyan klasipikado bilang least concern kan International Union for Conservation of Nature. Iingganyar man ni DNR Bicol Regional Executive Director Francisco Emilia Jr. ang publiko na i-turn over ang anoman na wildlife o buhay ilang sa pinakaharaning opisina kan DENR para sa matanos na handling asin pag-ataman kan mga ini. Ini ang kateriponan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sarong makakalikasang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraan tabay. Enot po sa gabos, gustuming bation ang mga mahihigos na personahes kan Office of the Regional Executive Director sa pamamayukan sa muyang matibay na direktor na si Red Francisco Emilia Jr., sa opisina man po ni Assistant Regional Director for Technical Services Ronel Sopsop, kay ARD for Management Services Ronel B. Astor, sa opisina po ni ARD for Special Concerns Adona P. Santiago, sa Mines and Geosciences Bureau sa pamamayo ni Regional Director Engineer Guillermo A. Molina Jr. IV, asin syempre po sa Environmental Management Bureau 5, sa pamamayo kan Baago na OIC Regional Director na si Sir Jerry Geronimo Sanyes. Marhay na agaman po sa gabos na mga naghihiling kan sa tuyang FB Live asin mga paradangog kan DZGB. Marhay na aldaw po sa gabos. Actually sa aldaw po na ini pag-uurulayan taan saro sa pinakaimportanting isyong pangkalikasan. Ang pigaapod ta po na ozone layer na kung saan paano ta po ini po protektaran. Pero sa aldaw po na ini napaka-espesyal kan sa tuyang episode na makakaibahan ta ang bagong itinalagang opisyal na namumuno ngunyan sa Environmental Management Bureau. Allow me po to introduce to you ang satuyang guest. Siguro po Tagalog ang sakuyang introduction sa iya. Isa po siyang veterano sa serbisyo publiko na may halos 39 na taon ng karanasan sa larangan ng kapaligiran. Siya po ang kasalukuyang OIC Regional Director ng EMB5. Nagsimula siya bilang Science Research Specialist 1 sa EMB Central Office at unti-unting umangat sa posisyon hanggang maitalagang Chief ng Environmental Quality Management Division. Siya rin ay naitalaga bilang Chief of Staff at OIC Regional Director ng EMB Region 3. Siya rin ay naging Chief ng Environmental Quality Division sa EMB Central Office. Sa kanya pong panunungkulan, pinangunahan niya ang implementasyon ng mga pangunahing batas pangkalikasan ng bansa gaya ng Republic Act 8749 o ang Clean Air Act, RA 9275 o ang Clean Water Act, RA 6969 o ang Toxic Substances and Hazardous and Nuclear Waste Control Act. Ang bago pong direktor ng EMB5 ay nagtapos ng Chemical Engineering sa Adamson University, nakatapos ng Certificate Course on Toxic and Hazardous Waste Management sa UP Diliman, kumuha ng units para sa Master's
Environmental Engineering at nagtapos ng Masters in Government Management, Public Administration sa pamantasan ng lungsod ng Maynila. May malawak po siyang karanasan sa pamamahala ng mga international at foreign-assisted environmental projects, kabilang ang mga proyekto ng United Nations Industrial Development Organization Global Environment Facility, Japan ASEAN Integration Fund, World Bank, United Nations Environment Program at United Nations Institute for Training and Research. Kinatawan na rin niya ang Pilipinas sa iba't ibang international conferences at diplomatic meetings, kabilang ang mga Intergovernmental Negotiating Committee at Conference of the Parties sa ilalim ng Minamata, Basel, Rotterdam at Stockholm Conventions. Kilala siya bilang isa sa 4 na BRS practitioners ng BRS Convention Secretariat sa Geneva. Siya rin ay aktibong miyembro ng steering committee ng International E-Waste Management Network na pinangungunahan ng US at Taiwan Environmental Protection Agency mula pa noong 2012. Isang tunay na eksperto, leader at tagapagsilbi para sa kalikasan. Atin pong mainit na i-welcome the new OIC Regional Director ng EMB Region 5, Jerry Geronimo R. Sanchez. Magandang araw po, Director. Welcome po sa programa. Well, good morning po. Magandang na aga sa Gabos. Marahay na agad, Director. Sabi ko nga Medyo na-stress kanina, ako doon sa introduction mo, web research. kasi po, Director, nung bago din si ARD for Management Services, Ronel Astor, inintroduce din po namin siya sa mga taga-Legazpi, sa mga Bicolano, para po mas makilala ng mga Bicolano, ng mga Legazpenyo, ang bagong leader na meron po tayo sa DENR. So siguro, Director nga, since nagpapakilala tayo sa ating mga listeners, sa ating mga supporters dito sa komunidad. Gusto din po namin tanungin sa inyo, Director, saan ka po ba talaga parang nag-originate? Ano po yung, saan ka po pinanganak? Dito po ba? Sa Bicol? Sa ibang lugar po ba? Okay, prominently, my surname, ang surname ko ay Sanyes. Mhm. And we're in Albay, the surname S are located. Starts with S. So Sanyes, S. my father is from Pulangi, Albay. Oh, But I was taga- born and raised in Nueva Ecija. pero Because my mom is Nuevo Ecijana. pero RD, ano ka po ba? Sa vernacular Bicol o Tagalog po? Saan ka po mas comfortable sa Well, ating interview? sa akin is wag lang masyadong malalim. So, dahil ako masupog magtaram, pero kasi sa Harong, nung nag-start ako sa pangod ng yung youngest sister ng father ko in Makati. So, even if we're in Makati, they speak the Pulangi language in the house. So, even if we're Tagalog, we're forced to understand Bicol. And when I was younger, during summer vacations, we're spending our summer vacations here in Pulangi, in Legazpi, in Sorsogon. So we'll just go back to Nueva Ecija pag school time na. Bicolano po pala talaga. Si RD galing Pulangi. Saro man po siyang Oragon na Bicolano. So, Yeah, that's what I'm understanding. Thank you for saying it kasi my understanding is when you say Uragon, it depends on the mood of the person that saying it. So, mhm. Maustik or Uragon kan, kung maganda yung mood, that is a positive. But Positive. if Ibig sabihin magaling. magaling, pero pagka yung galit, so ibig sabihin May Uragon attitude. kan, so may attitude. Yes. So RD, actually, nung bago din po si RD for Management Services, nag-guest din siya dito sa programa. Tinanong namin siya kung how do you view your leadership? Ano po yung, kumbaga, ano yung direction mo bilang isang leader sa bago mong terrain? Kasi alam po natin na galing ka sa Region 3 and director ka po OIC Regional Director sa Region 3. Ngayon po, nalipat ka bilang bagong Regional Director ng EMB5 dahil nag-retire na po si RD Girly
Abu. How do you view yourself po as a leader? Kasi syempre dahil bago ka po sa amin, gusto namin din mapalapit kami sa inyo at ikaw po ay maipalapit din namin sa ating mga listeners, sa ating mga nasasakupan dito sa Bicol region. How are you Well, as a leader, well, RD? actually, I'm a grounded person, no? So, what I'm telling my staff and other personnel that I'm an output-oriented person. I really don't mind what they are doing. Basta wag lang may magko-complain sa opisina na na-delay yung trabaho. Mhm. So, that's what I'm telling them na position lang yung nagbago. Pero yung dapat yung pakikitungo sa kapwa-tao. And I'm very, very, well, now I'm barely 3 weeks here in Region 3. Region Region 3, 5. sorry, Region 5. And the people here are not really new to me because in one way or the other, nanggaling ako ng central office. So I have interactions with them and nationally. So sa akin is, well, I'm a researcher for 10 years. Then I do research and everything and manage people. So I hope na they will like my style of management. So I have an open door policy here in my room, so I don't close doors. So if there's someone who would wanted to discuss matters with me, then they are usually they are welcome to sit down with me. So sa akin, I go around. I'm not just staying inside the office, so I have interaction with my staff para makita ko din. And priority ko kasi is a good workstation. So I don't want yung cramp and everything. Yun yung medyo may clean up and everything improve kasi i-improve mo yung working environment ng tao mo. And also to really getting to know now na ano ba yung mga baka may issues and concerns dito. So do I need to consolidate or disintegrate them in a way? But ang sa akin is the support system. So anything and everything under the sun, they can discuss it with me. Kaya ano to, there was a joke nga dito na sir, sabi niya, wala pa tayong ganyan. Then, mangutang ako para sa iyo. Sabi ko, no, you don't do that kasi baka mawala kagad ako ng trabaho kasi sa civil service, the boss Mas ka na? Okay, okay. okay, the boss Okay. well, pwedeng utangan yung boss, pero yung staff, hindi pwedeng utangan ng boss. So, yun yung mga realization, yung mga sinasabi. Actually, RD, feeling ko mas naging warm ang connection mo with us na mga DENR personnel as well as ang mga listeners natin. Actually, kasi napakarami ang listeners natin dito, RD, sa Kapalibutan ta at Tamanon ta. And mas gusto namin na maka-reach out ka din po sa ating mga listeners. So, meron po pala kayong open door policy para mas maganda ang interaction mo with your staff and with other Yes, stakeholders. Ano po. that's So, right. siguro, RD, masaya kami. We welcome you here in the ENR Bicol. We welcome you here sa ating programa Kapalibutan ta at Tamanunta. And we thank you for being here. So, actually, Director, ang topic natin ngayon ay tungkol sa ozone depleting substances na nung Monday program, narinig kita na nag-speech na napakadami mo, you are really grounded. Alam mo talaga ang nitty-gritty, ang pasikot-sikot ng trabaho. So, alam namin na expertise mo itong ozone layer, itong mga ozone depleting substances. So, RD Jerry, pwede mo po bang ipaliwanag sa ating mga tagapakinig, ano po ba ang ozone layer at bakit po natin ito dapat pangalagaan? Okay, so ang ozone layer, it is a gas in the isang gas sa kalawakan or sa atmosphere na ang main purpose niya is to really protect us sa exposure sa UV rays or yung ultraviolet rays and radiation from the sun. Then
Yun yung, and also ang ozone layer is malaking tulong sa ano to sa pagmi-maintain na ng temperatura sa buong mundo. So yan yung ano to, yan yung ozone layer. Now, bakit kailangan natin na pangalagaan yung ozone layer? Kasi ito yung magpoprotekta nga sa atin from the exposure dun sa sinabi kong UV rays that will cause cancer or diseases, skin disease, and then blindness. And well, it will further aggravate the condition or our condition in condition of the global temperature, which is yun yung nga sinasabi ng pagbabagong klima na hindi na natin alam kung kailan babagyo or kung kailan how intensity or kung kailan yung tag-araw. So that is the main purpose of the ozone layer. So once na naging issue kasi ito, kasi because of the research na nangyari na mayroon naging hole sa ozone layer. And bakit nagkaroon ng butas? So yung butas na yun medyo malaki, malaki na dumidiretso na yung mga ultraviolet rays sa atin dito sa buong mundo. And some are really, well, nagkaroon ng increase sa mga skin cancer or yung lumalabo yung mga mata. And ayon sa pagsasaliksik or based on the research, ang main culprit of main culprit of the ozone hole that was found in the North Pole or somewhere in the Arctic area or just a temperate area is the excessive release of these ozone depleting substances. Mainly, ang nakikita doon, ito yung mga propellant, ito yung mga natatagpuan natin sa mga air conditioner natin, at saka sa mga hairspray. Kaya nga nawala bigla yung mga yung spray Mga net. Gatsby. Hindi po, yung mga ano ba Ano yung po? yung mga araw na na hairspray. Then of course yung ang karamihan nga dito is yung sa mga chillers at saka refrigeration. And yon ay yung mga substances na yon ay halogenated sabi sa chemistry Ano na yung halogenated RD? halogen. Ito yung mga chlorine, fluorine, bromine, astatine na nasa group 17 doon sa periodic table. Now, itong main component kasi, yung one of yung una-unang na phase out natin na ozone depleting substance ay yung chlorofluorocarbon. So yung chlorofluorocarbon is a collective term, but meron siyang mga congeners o yung kapamilya, kaanak, kapatid. Yun yung maintindihan ng publiko na yun yung R11, R12 or ang commercial name niya Freon. So Yung yun mga yung nakakita sa ref. sa ref at saka sa air conditioner Aircon. ng sasakyan. So meron din naman tayo na aside from the chlorofluorocarbons, meron tayong tinatawag na halons. And yung sa chlorofluoro, so may chlorine ka, may fluorine ka. And these are these are halogens. Then meron din naman tayo na ginagamit as sa fire extinguishers, yung bromine, yung mga bromine, ang tawag naman dito halons. Kaya nga dapat bromine free or halon free yung mga pamatay sulog natin, yung mga fire extinguishers. And there are other may mga iba pang mga ozone depleting substances na nakikita sa mga degreaser na tinatawag sa industrial operations. Like the first one was yung carbon tetrachloride or yung CCl4. Hindi lang sa ozone depleting substance, and then may carcinogenic property pa siya. And ito, siguro po pagpasensyahan nyo na kasi medyo chemistry, the chemistry of ozone Okay lang RD kasi balik eskwela na. Actually, baka itong magiging helpful to sa mga nagwa-101 estudyante. tayo, like say yung methyl chloroform. So makikita natin na yung itong mga substances na to are really containing
fluorine or yung sinasabi nga na hydrogen ay halogen rather. So, ngayon, pandaigdigan, kaya nga na-mention mo doon na meron Stockholm Convention and Montreal Protocol on the substances that depletes the ozone layer. So meaning, pandaigdigan, nakikita na nagsama-sama yung mga bansa na kailangan lang magsagawa ng mga patakaran para ang itong mga substances na ito ay hindi mapawala sa atmosphere at patuloy na masira yung ozone layer nato. So it started with the Vienna Convention on the protection of the ozone layer. So kumbaga na-update siya na nagtuloy-tuloy siya into Montreal Protocol. Ngayon, sinasabi natin na unang na phase out siya. So, on the part ng DENR, EMB, meron tayong tinatawag na batas, yung Republic Act 6969 for the Toxic Substances and Hazardous and Nuclear Waste Control Act of 1990. So, since we become party, so may obligasyon na tayo dun sa Montreal Protocol on the substances that deplete the ozone layer, we really need to institute control measures by issuing rules and regulation on the control and phase out of ozone depleting substances. So ngayon, tinitingnan na may mga available naman sa merkado or sa kalakalan na mas mababa yung ODP na tinatawag or yung ozone depleting potential na compared dun sa yung mga Freon, yung mga CC. So lumabas naman na ang alternative na lumabas sa merkado is hydrochlorofluorocarbon, so HCFC. Now, hindi din nagtagal sa merkado siya kasi napoprotect na nga natin yung ozone layer, pero it becomes a health and parang health and security threat kasi before siguro makikita o naranasan din dito sa Bicol region and most of these sa National Capital Region or in all areas na mag-shift dun sa hydrochlorocarbon na medyo mababa yung ODP na hindi kahit ma-release siya, hindi masisira yung ozone layer. Pero naging carcinogen plus ang karamihan may pros and cons. may karamihan na nagamit dito is yung sa sasakyan sa mobile air conditioners. So maraming insidente na nasusunog yung sasakyan, di ba? So highly flammable yung hydrochlorofluorocarbon. So ngayon, may programa na meron ngayon from Montreal Protocol. Pumunta na tayo doon sa Kigali Agreement. So yung Kigali Agreement naman from HCFC, ang replacement alternative naman ngayon, HFCs, hydrofluorocarbon. So itong mababa talaga yung ODP na or ozone depleting potential niya. Pero tinitingnan naman yung impact sa pagbabago ng klima because of the carbon dioxide emission. So masalimuot ang usaping ozone depleting substances, pero at least we should be proud na the Philippines is one of the countries, priority countries in terms of being assisted by the UN. Especially sa mga GEF project na may mga pinapatupad tayong proyekto on the phase out and finding solution sa ozone dito sa mga ozone depleting substances na to. Kasi meron tayong mga patakaran na inisyo yung chemical control order. So may phase out, may restricted use. So hindi kasi po pwedeng sabihin na ito yung impact nito. So yung chemical control order na ini-issue ng DENR, EMB, sinasabi na
application na to is bawal gamitin itong ozone depleting substance. So may mga exemption pa din like yung mga recovered halons at saka recovered may recovery pa din eh. Kaya nga pumapasok tayo ngayon sa circular economy. Ang sinasabi nga, nililes mo na yung production but until maubos mo na kasi nag-gasify nga siya. So mauubos mo na yung inventory. So may reduction ka. And ultimately, mawawala na sa merkado itong produkto na to. So yun yung mga patakaran na ginawa natin. And then ang impact nito is at least sabi nga brown race of Philippines at saka yung mga Orientals, hindi tayo masyadong kahit na hindi tayo masyadong at high risk of having skin cancer kasi sa mga European, mga Caucasians, ang taas ng incidence ng skin cancer at saka blindness due to severe exposure sa ultraviolet rays. Na yun lang nga, kung patuloy na nasira nagkaroon yung ozone hole, then dito warming lang and then yung change weather dito sa Far East, pero sa temperate area, very vulnerable yung mga Caucasians. Yun na nga yung sinasabi ng yung human insatiability. Kasi Bakit, RD? kasi tayo, mga Pilipino, o kaya nasa brown race tayo, nagugluta Gusto magpaputi. magpuputi. So yung doon sa mga Caucasian naman, nagbibilad kasi sila sa araw to get tan. And sometimes, bago sila pang lumabas sa bahay nila during summertime, when I spent my time there, makikita mo, tinanong ko, bakit kayo naglalagay ng soda? Yung Coca-Cola, sorry, soda. Para daw mas Instead maganda of sunblock, RD, nilalagay nila soda. soda para mas maganda yung pagtan nila, yung pag-brown ng kulay nila. Tayo naman, pag lumabas, nakapayong at saka bawal kasi especially kung may mga treatment. So yun yung yun yung mga ginagawa. Ngayon, merong tayong national project on Kigali, yung KIP. We're preparing the national KIP or yung Kigali Implementation Plan para makita natin na ito yung use ng HFCs ngayon. Yun yung kasalukuyang alternatibo, yun yung natatagpuan natin sa mga air conditioning natin. Kaya makikita niyo yung mga refrigerators, mga aircons na nakalagay doon, ozone, ODS-free refrigerant. Yun pala ang titingnan, RD, ng mga kasama natin sa community na dapat ODS-free ang nakalagay sa kanilang mga appliances o Yes, mga when gagamitin buying, nila. pag bumibili na appliances. Pero wala na masyado ngayon na matatagpuan sa merkado. Ang problema na lang natin ngayon na tinitingnan natin inventory, yung mga old, yung mga old air conditioners and refrigerators. Dapat nare-recover yon. Isang malaking hamon, one of the biggest challenges for us as regulator within the DNR family is to increase awareness of people, especially for these mga shops na repair shops for air conditioners and refrigerators na may patakaran din, and we work closely with TESDA on these mga technicians na to recover para ma-recycle yung hindi yung kasi pangit yung it's really not nice to hear na wala naman nakakaalam na ang nagpasingaw nitong mga gas na to galing sa Pilipinas. But in addition, we're not adding insult to injury na even yung technician na nakakapagpa-release niyan, exposed din siya kasi may carcinogenic properties nga. May carcinogenic Sila properties. yung directly na exposed. Opo, yes po. So, RD, actually, ang ganda nung flow ng discussion natin. I believe this is very helpful, lalong-lalo na back to school. And ang ozone depleting substances, i-discuss talaga ito sa mga bata. And aside from that, ang mga magulang na nakikinig sa atin, they are also informed, lalong-lalo na sa mga household
chores na ginagawa nila sa mga appliances na meron sila. So before we continue po sa ating programang Kapalibutan Ta at Amanon Ta, time check po, it's 11:34 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! DENR Antabay. DENR Antabay. Diyos marahay na aga po sa gabos sa mga paraan tabay kan programa tang Kapalibutan Ta at Amanon Ta. Kung nadangon po nindo sa first half kan sa tuyang programa, nakaibahan ta ang Regional Director, ang baagong Regional Director kan Environmental Management Bureau na si RD Jerry Sanyes. Nakasabago, pinag-explikar niya po sa to ang tigaapod na ozone layer as in mga ozone depleting substances. Bago po kita magpadago sa programa, basahon ta po ang mga comments from our Facebook Live. Si Ma'am Rosa Betis, good morning po, Sir, Madam, DENR, DZGB, pabati po, Heavens and Friends, Staff Agarwood Tea Plants, Betano, Legazpi City from Malate, Manila. Si Ma'am Kelly Chuwatan, ang sa iyang comment, good morning, R.D. Sanyes. Greetings from Menro, LGU, Bulan. As in, si Ma'am Rosa Betis, thanks po sa topic. Maraming salamat po sa gabos na mga naghihiling kan sa tuyang Facebook Live. Dahil po nagbababa ang sa tuyang live, maugmahon po kita kasi dakulon ang nakaantabay sa tuyang programa, both sa radyo as in sa tuyang Facebook page. So kasi bago po, na-discuss ni R.D. Sanyes ang manunungod sa ozone layer na sabi niya, saruda po ining gas in the atmosphere na nagpoprotekta sa tuya from radiation as in UV rays. So RD, Jerry, ipagpatuloy po natin ang ating discussion sa ozone layer. Sabi mo po kanina, meron ng hole. Kumbaga, meron ng butas ang ating ozone layer at nabanggit mo kanina na nasa northern place, nasa Arctic area itong hole. Siguro ang katanungan ng ating mga listeners sa community, bakit ang hole nandoon sa northern area ng ating mundo? Ano po ba ang dahilan kung bakit nandoon ang butas? Well, ayon sa mga scientists, no, yung mga nagsaliksik patungkol dito, yung behavior ng itong halogen nga na to, ng chlorine, yung first hole kasi doon na-detect ng mga atmospheric scientists. So, bakit nagkabutas? Kasi yung kung sasabihin natin sa chemistry, yung ozone kasi O3, it's also a gas. And chlorine also is a gas when released through yung mga refrigerants at saka mga propellants. Magre-react siya violently with the ozone na nadi-destroy, resulting to the destruction. Now, ilang decades na din, Joanne, nung ma-discover yung ozone hole na yan. But with the global effort na nagsama-sama ang mga bansa, including the Philippines, medyo, kumbaga, parang pigsa yan na may butas, tapos gumagaling na because of the concerted effort of developing and developed countries na nagpapatupad ng mga programa, and also on the impact of the business community or that the scientists or these entrepreneurs are not stopping from finding alternatives ng mga alternatives to refrigeration, chillers, and then air conditioners na para maiwasan o mabawasan talaga. And at least now, sa kasalukuyan, medyo naghilom na yung, kumbaga lumiit na yung butas. Akala ko yung pigsa. Ang tinitingnan naman ngayon is yung bagong alternatibo na HFC na sinasabi na hindi nakaka-deplete na ozone layer,
pero ang taas ng global warming potential. Kaya nga nasabi ko kanina na pinag-aaralan dun sa Pandaigdigan Tratado na Kigali Agreement, ano ba yung talaga yung potential, maayos ba yung HFC, pero kaya nga mini-measure natin na yung reduction and ano ba yung usage sa Philippines if we are really parang contributing to the release of these gases, kasi in addition dito may mga tinatawag tayong mga GHG o yung mga greenhouse gases na sila yung culprit o sila yung nagpapabago ng panahon natin, yung sa climate change nga. And may mga pag-aaral nga din na ano ba yung mga alternatibo. So may mga natural refrigerants tayo like ammonia, yung natatagpuan natin sa ice plant. So hindi naman Ang ammonia po pala kasama oo, siya sa... yung sa mga malalaking pagawaan ng yelo, ammonia ang ginagamit diyan. Pero pag nagkakaroon ng ammonia leak, medyo masangsang or may health effect din siya. Kaya kailangan talaga, dapat walang operator's error or naiintindihan ng tao yung ano ba yung mga characteristics ng mga ito. Like carbon dioxide, CO2. So, yun na nga. Anong effect niya, RD? Natural refrigerant siya. Kasi yung dry ice, di ba? Cryogenic ang temperature niya. But actually, dry ice is solid carbon dioxide, compressed solid dioxides. And meron mang mga hydrocarbons. So, siguro kung may mga estudyante dito na Ang daming natututunan, RD. nag-aaral ngayon, kumbaga nasa STEM sila or yung Science, Technology, Engineering, and Mathematics, madali yung chemistry. Kailangan natin ng mga chemists and chemical engineers ngayon dito sa Pilipinas para tumaas pa din or maging katulong natin sa pagsasaliksik ng kung ano man yung mga alternatibo. Kasi tayo sa DNR, we talk about the chemistry of the environment and natural resources. Ano ba yung symbiosis? Ano ba yung yung bang Ang complexity nito. yung complexity nito. Kaya ngayon sinasabi ko na we are one DNR family. Na I mean yun na nga, may itong alternatibo na HFC na sa ODS na wala siya talaga na sinasabi ngayon. They are claiming na hindi makakasira na ozone layer pero kasi wala siyang ozone depleting potential. Pero yung other side naman niya, mataas yung global warming potential niya. So ngayon yung global warming naman, so ano ba yung mga ginagawa natin sa DNR, di ba? So we have massive for reforestation, tree planting, kasi yun yung sinasabi na carbon sink na makakatulong sa makontrol yung pagbabago ng klima. So ngayon yun yung ginagawa natin sa bilang isang malaking pamilya ng DNR, Department of Environment and Natural Resources. Ngayon, Actually, dito naman sa region, sa national, meron tayong National Ozone Unit or tinatawag natin dito na Philippine Ozone Desk. Saan to? Sa central office ito? Nasa Central Office ng Environmental Management Bureau. But in all regional offices, meron tayong ding POD or focal person on the Philippine Ozone Desk, which are which handles yung mga implementation ng mga activities and programs in relation to ozone depleting substances. By the way, month after next, September 16 is the International Ozone Day. So, pa lang, may nag-aayos na kami ng programa. Ano ba mga aktibidades, mga information o yung SEPA Communication Education Program and awareness program na dapat ipaalam natin. So ang maganda nga itong programa niyo natin na to kasi malaki yung malaki impact nito. Yung reach nito para maintindihan ko ano ba yung ginagawa ng DNR
patungkol sa mga current environmental issues. Actually, RD, nakaabot ka sa central office. May nag-message sa ating Facebook Live, si Ma'am Lor Gregorio Reyeg. Marahay na aga po sa Gabos. Greetings from EMB Central Office, Office of the Director. So, may nanonood sa'yo, sir, from Teka Central lang, Office. And si Miss Jen Estola, hello to Karen Sarsa Estola. Keep up the good work, DENR Geodetic Engineer. At may nag-message pa po si Sir Anro Sinalro. Good morning po, Ma'am Joanne and RD Sanyes. Meron din na texter, sir. Siguro nagtatanong siya. Um, Sabi niya, magandang araw po sa iyo, pati po sa guest ng mga taga-DENR. Iyan na ammonia sa ice plant, nagpapatigas yan ng yelo. So nagre-react po siya, RD, dun sa minention mo tungkol sa ammonia na kung ito po ba yung nagpapatigas ng Yes po. yelo. Kaya nga sinabi ko na ang most of the ice plants, ang ginagamit nila to produce yung para makagawa na yelo, ammonia. Mhm. Tapos ito, nag-text ulit siya. Pag sumingaw yan, delikado sa taong bayan. Grabe ang amoy, kaiyan na ammonia. So, may Yes. awareness. Alam na Yeah, po talaga that's sa what I'm community. saying na Mhm. yun nga yung pag nagsasanay din ako sa chemical safety and chemical security and safety and awareness. So, how do you address it Kasi yun yung tinitingnan natin before yung mga ice plant na yan nasa malayo, wala sa komunidad. But because of the increasing population, sino ba yung mas nauna? Mhm. Yung planta o yung komunidad? So ngayon yun yung Parang binabalance cause and effect. natin. Yung cause and effect. So bakit yung iba tumitira malapit sa planta? Kasi gusto nilang tumira malapit dun sa pinagtatrabahuhan nila. Pero alam naman nila kung ano yung, well, that is really a given a thing, no? Hindi naman araw-araw may ammonia leak, pero it's Mhm. an operator's error. So, ang sinasabi dito is kaya nga may monitoring system tayo na ginagawa in collaboration also with other agencies in relation to implementation of the regulations. So, tama po yung nag-comment na yon na talagang, hindi ba, pag nahihilo yung tao, o kuha ka na ammonia, pero yun yung commodity or yung sinasabi natin ng health grade. Iba kasi yung industrial ammonia, talagang parang yung acetone. Okay? Mhm. Acetone is, pag sinabi mo acetone, yung commercial acetone, pangtanggal ng nail polish. Mhm. Pero may industrial acetone to really, let's say, isopropyl alcohol. May industrial IPA, isopropyl alcohol. Ginagamit na degreaser yan, especially sa semicon and electronics industry. So, may mga proseso. Kaya yung acetone na industrial, yung technical grade, pag pinanglinis mo lang, pinangtanggal mo ng nail polish yan, mamamatay yung kuko mo kasi hindi yun yung diluted na suited for consumer or human consumption. So, Dapat pala ang it's gagamitin yung pang-human consumption, RD. yes, yung commercial hindi yung kumbaga Kaya tama yung pag yung pag-intindi na yung ammonia, yung industrial ammonia which is highly toxic Mhm. or obnoxious. Ang tawag nila sa author, obnoxious. Obnoxious. Yes, obnoxious. Ginagamit yan sa ginagamit yan paggawa na yelo. Pero iba din yung ammonia na ginagamit pag medical grade yung Medical ammonia grade. meron kasi technical grade which is on the industrial application, and then meron naman yung medical or yung consumer grade, yung commercial grade. RD, parang namimiss ka ng mga taga Region 3. Ang daming nag-comment from Region 3. Si Miss Ala, Yo Tapnyo, greetings from EMB Region 3 po. Si Miss Erica Luciano, greetings from EMB Region 3. Si Sir Marco Belen naman po, good morning po RD Sanyes and Ma'am Joanne. Si Mr. Kuwo Sarong, listening from DENR EMB
7, Central Visayas. Nakakamiss sa inyo, sir, ang mga taga Region 3. Nakikita ka ngayon live sa Facebook. So Well, siguro, mhm. na-touch din ako kasi for a short period of 6 months that I stayed in Region 3. So nagkaroon kasi Miss Joanne ng sense of attachment. Mhm. And that's how I'm saying na ganun ako ka-grounded. Mhm. Erica Luciano is a ano to, the planning officer that I closely work with her. Ano yung mga programs and projects and how we will be implementing, coordinating with the different units or divisions of the region. While si Tech or UTech, Yeah, you take. he's one of the technical person assigned in chemicals and hazardous waste. Kaya interesado yung bata na yan. And Nakikinig talaga sila, RD. yes po, ano to, marami pang iba yan. Kaya nga minsan isa sa kanila yung nagsabi na uwi ka na po dito, RD, hindi na po kami galit, uwi ka na po dito sa amin sa Region 3. So sabi ko, well, it's really heart crushing and ano to, that even ang bit strict or straightforward person. So nakita nila yung the better side of RD Jerry Sanyes in them on how yun yung tanong mo kanina na how I will how I manage people. So it's just a show that these people, even if when work, when play. So dapat balance kasi yan eh. Hindi lang work. Kaya sinasabi ko palagi, when I was newly installed regional director ng Region 3, I roam around. Tapos biglang pagpapasok ka, biglang uupo, tatahimik. Sabi ko gano'n, nakakakita ba kayo ng demonyo? Sabi ko gano'n, no, you be as you are. So sabi ko, I'm an output-oriented person. So that's where I won their heart. Na, I mean, you talk to me, well, anything and everything under the sun. Na I will, you will, ito yung word ko, you will grow up with me. Gusto din namin mag-glow up with you, RD. Madami pa pahabol. Si Miss Maria Clarice, we miss you, RD Bossing, from your #1 supporter since day one. EMB Central Office, Hazardous Waste Fam, si Ma'am Clarice. At si Ma'am Maan Leandicho, hello, RD Jerry, from EMB Region 3 MBU. And yun nga po, from EMB 7, si Kuwa Sarong, hello, Sir Jerry. And sa EMB naman po, watching si Ma'am Jocelyn Mendoza. Thank you po, Ma'am Joy. And ito pa, may dagdag. Greetings from EMB Cagayan Valley Region, Clarissa Villanueva. may kasamang greetings. Hi daw po. So marami ang nakaabang sa ating Facebook Live, RD, pero meron na lang tayong 8 minutes sa ating programa. Sige po. Opo, May so mga siguro, katanungan pa kaya? Well, sa akin is, Opo. anyway, ang ganda ng discussion natin, no? And I really love this kind of, in one way or the other, this is how we reach and people. Kasi hindi lang tayo eh, we cannot really, no man is an island, we cannot really implement our rules and regulation. Kasi sinasabi ko is we are not a trigger-happy regulator. So may purpose, kaya nga yung engagement with the community. So hindi lang itong usapin na ODS, usapin basura. So yan yung mga gusto kong mga topic na pinag-uusapan. Ano ba yung global trend ngayon na circular economy? Kaya nga minsan pag nagdi-discuss ako, ang Pilipinas, nandito pa din tayo sa first step. Nasa linear economy pa din tayo. Na hindi natin nag-near perfect yung recycling economy. So, tapos ngayon papasok ka sa circular economy na translating into its real sense na yung zero waste. Na wag mong tingnan yung basura mo, kasi baka maging revenue mo yan or it's still a resource that can be used by other processes. Kaya hindi natin kailangan ng malaking tapunan but valuation or valorizing this waste stream. So kaya palaging sinasabi ko, marami nga ding nagrereklamo. So sabi ko, bumaha. So pakitanong ngayon mga sarili mo, wala ka bang ginawa
na masama para hindi ka ba nakaka-contribute sa pagbaha? Kasi yung sa throwaway society, totoo yan na kakain. Tapos we're looking at the rivers or the roads as a big trash can. So dai mo ba dai ka nagpasaray na kuha ng basura mo, di ba? So it's really and one thing din, Miss Joanne, no. So ako, I would wanted to I would wanted to further polish the language of my father kasi I'm From Pulangi. Yes po, pero yun nga, nagulat din sila and siguro nagulat din kayo when I was first introduced. I'm blessed, I'm a multilingual person. So I speak Cebuano, Ilonggo, I speak Kapampangan, Ilocano. So in addition to our age-old, I was once a fellow and I work with the International Atomic Energy Agency in Vienna. So I speak Deutsch or Austrian German. That's a difficult language, RD. Ay, hindi po, madali. Sa Filipino is the most talented, shall I say, and preferred because we are the most ingenious race in the world. You throw everywhere. Kaya nga, joke ko yung, how will you know na isang taga Far East or dito sa Orient na katulad natin na black hair, malalaman mong Pilipino, let's say, Malaysian or Indonesian or Thai. So, simple lang, wag mong sasabihin na hello po. Kasi hindi nila Anong maintindihan. sasabihin? Pag lumingon, sure na Pilipino yan. 100% po yan. Sumitsit ka lang. Yan pala ang palatandaan, RD. Madami ka pang comments. Si Ma'am Lily Amor Dizon. Basta Naku, talaga Lily. magaling sa hazardous waste galing. Si Ma'am Jazz Riza naman. Maki-greetings din kami from EMB PEMU Camarines Norte. Hello, RD Jazz. Jerry. Listening here po. Si Sir John Eric Tizon. Daming fans ng aming RD boss. Good morning from Region 5. Si Ma'am Norma Vibal Gregorio. Hi po, Sir Jerry. Welcome po sa Bicol. I'm Lorema Reyes' mom. Mother, yeah. Ma'am Excited Lily to Lord. visit you at EMB5 one of these days. Sige po, Napakarami sige ng po. texters na nakaabang sa iyong Facebook Live. And masayang-masaya kami, RD Jerry, dahil sa community interaction ng ating programang Kapalibutan Ta at Amanata. And of course, sa mga learnings na nakuha namin sa inyo. Sabi ko nga, kapag ang host may takeaway, meron din ng mga takeaways, sure yan ang mga listeners. Maraming baon na kaalaman sa araw na ito. So, RD Jerry, may panghuling mensahe ka po ba? Or gustong sabihin sa publiko para makatulong sa EMB5? Well, sa amin po, sa akin, no, ito isang magandang plataforma, itong GB, where meron tayong slot. And malaking tulong ito na bahagi para maipaalam sa Bicol region, and not only Bicol region but nationwide. Nagulat naman ako para akong artista na From maraming Central followers, Office. maraming followers, or sabihin ko ba stalkers ba? Hindi naman po. Na ito isang magandang pamamaraan para maibahagi paano tayo magtutulong-tulong sa pagpapaayos at pagmimimintan ng kalidad ng ating kalikasan at kapaligiran. So, hindi lang ang EMB ang dapat, kasi shared responsibility as regulator, as resident, and everything. And ang masasabi ko lang po dito, as mentioned earlier, open door policy ako. Kung free yung schedule ko, just just come here and discuss matters with me, or meron kayong complaint, kahit internal or outside, open po ang aking tanggapan dito, and you are warmly welcome to see me in person. Pwede din pong selfie para maging
may souvenir na May ano. MOV na may Okay, selfie, yes. may photo. May means of verification na, oh, I have met the newly designated regional director in Region 5. And I hope na, well, sabi ko nga gano'n, minsan humuhugot ako. Sana yung tatay ko binigyan ng mahabang buhay para siguro tuwan-tuwa siya na, ay, nako, maurag kang aki ko, duman na sa bayang sinilangan ko. Kasi before we were forced nga kasi to speak Bicolano. Pero daiman dai proud ang tatay ko kasi Rinconada daw yung salita niya. Which is a dialect of a Bicol language. Pero I forced myself dahil ako masupog magtaram. Kaya kumbaga dito I asked my staff to talk to me in Bicolano to polish the language kasi the secret of learning the language is you need someone to talk to. So kung hindi ko maintindihan, gaganon lang ako, ibig sabihin nun dahil ko Naintindihan, nasabutan. Yes, yun na nga yung the art of the Philippine languages, no? So dahil ko kasabutan. So sabot din kasabutan is in Cebuano. So makasabot ka dili sa ganun. So I speak Waray also. So anywhere yun na yung that is Jerry Sañez, blessed with multilingual tongue. So Sobrang yun po, ang kwan po is yun po open po, bukas po yung tanggapan. Magtrabaho po tayo ng sama-sama, and then yun na nga, we are one DNR family. So ang aming punong ama ay si Regional Executive Director Toto Milla. So and mga and I'm very happy to be warmly welcomed here in Region 5, in the Bicol region, and keeping my fingers crossed kasi nga parang well, I'm still moving on na sana yung tour of duty ko, hindi naman ako ambassador, hindi yung 6 months lang. So I'm really still keeping my fingers crossed na, well, sa bagay, nasabi ko nung first flag ceremony na I am forced now to become a BTS fan. So I'm an army. So kaya pero ang in-explain ko, becoming an army in the real sense of a military army na where a UN worker, peacemaker now, where there war is, then you will be sent there to fix something and everything. But I can see that there's not much issues and concerns to be fixed dito. I hope na I hope now Fingers yun, cross my finger, I hope. But well, the problem, God will not give us a problem if there's no solution. But the solution cannot be done by myself. I'm not me and myself, but with the support of the community, the private sector, and the local government. So we can really conserve and protect the environment. Yun lang yung takeaway ko. Thank you so much. Maraming salamat po, RD, kasi parang pakiramdam ko mas nakilala ka namin on a deeper and personal level, hindi lang dito sa DENR, but all throughout dito sa Bicol region. Hindi lang sa Bicol, sa central office, sa iba't ibang region, Region 7, Region 3. Kaya mas maganda ang naging interaction natin dahil on a warm and friendly note, mas nakakonect tayo sa ating mga kasamahan sa komunidad. Yan po ang ating bagong Regional Director ng Environmental Management Bureau, RD Jerry Geronimo Sañez. Thank you so much. Thank you. RD. Most welcome po. Thank you po. At syempre po sa iraharom kan liderato kan samuyang matibay asin maigos na Regional Executive Director na si Red Francisco Emilia Jr. Ako po si Joan Monte Castro asin ini ang satong naging programa Kapalibutan ta at Manon ta. Sa indong nahinanyo ang programang Kapalibutan ta at Manon ta. Kapalibutan ta at Manon ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.